Ayan na nga guys, good morning sa inyong lahat. At ngayon, may rides tayo. At pupunta tayo sa Sual, Pangasinan. Pupuntahan natin yung falls doon. Kasama natin si Ma'am Remy at ang kanyang mga kasama. So ayun na nga, dito na tayo sa Sual. At naantay lang natin si Ma'am dahil bumibili pa lang pagkain natin. Para dadalhin dun sa falls, dun tayo nakain. So ayun, update ko na lang kayo pag nandun na kami. Bye! So ayun guys, nandito tayo sa Mount Gismin. Tignan nyo guys, ganda dito. Nasa baba sila ma'am, tapos yung kasama namin isa, si Kuya Anthony. Hindi na sila umakyat dahil napunta na nila to. So ayun, ako lang umakyat dito sa taas. Sa baba lang sila. So ayun ha. Guys, ito yung daan papuntang falls. Yun na yun si ma'am. Sama natin. Nauna na si Kuya Anthony. Ayan po. So what's up guys, nandito na tayo sa falls, Sual. Ayun, sila yung mga kasama ko. Hi ma'am! Hi! So tatanungin natin si ma'am kung anong masasabi niya dito sa falls. Actually, pangalawang beses ko na ito dito. Sobrang ganda nitong waterfalls. Ito yung end, pinakadulo ng Siwasiw. At saka sobrang lamig dito. Punta kayo rito! Kita natin yung falls dito. Tignan natin. Ayun yung falls dito sa Siwasiw, sa Sual. Sobrang ganda dito guys. Guys, kaligo na kami. Tapos lang namin maligo. Sobrang lamig ng tubig. Nanginginig sila sa lamig. Kala nila normal na tubig. Hindi! Ice ang tubig dito. Sobrang sarap pero sulit. Oo, naman. Puntahan nyo to guys. Sa Sual. Sa Siwasiw West. Sa East pala. Siwasiw East. Sa dulo. Saan maligo? Pauwi na kami. Yun sila ma'am. Tulak muna namin yung bike. Pababa. So, ayun na nga guys. Nakauwi na tayo at sobrang ganda at ang solid ng pinuntahan natin kanina. So, ayun. Sana supportan nyo sa mga susunod ko pang vlog. At thanks for watching guys. Peace! Bye-bye!